Hello guys and welcome back again sa aking channel. So for this video guys is kasama ko yung mga aso. Yun. Yan o. Yan. So yung mga aso guys, ito yung nagbabantay dito sa restaurant ng amo ko. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. So yung sa amin dito is dalawa lang po, itong dalawang brown. Yan o. Isang babae, isang babae at saka isa yung lalaki. So itong white at saka yung black is palaboy lang po ito. Hindi po sa amin tong aso na. So for this video guys is bibili po tayo ng rice or yung kanin. Tapos lulutuin natin kasi gusto ko na papakainin natin sila. At saka bibili tayo ng sardinas, no? Kasi kakain ako, so kailangan magluto ako ng rice. So bibigyan ko na lang po sila ng pagkain. So ngayon, punta muna tayo dun sa tindahan. Samahan nyo po ako at saka tingnan nyo, ito po yung mga aso na papakainin natin. Ayan, so itong black guys, nanganak po siya. So mamaya tingnan po natin yung mga anak niya kasi nandun po sa may container van. At saka ito naman yung sa amin, itong brown, napakabait nito. Tangkag. At saka ito rin guys, ito yung sa amin sa farm, dun sa itaas, sa may dragon fruit. Siya po din ng bantay, si Tangkag. So ito na yung palaboy, si Blackie, yun si Brownie, tapos si Tangkag, tapos ito si Whitey. Whitey! Yan o, parang hindi siya masaya ngayon. Or bad mood si Whitey ngayon guys. Whitey! So ayan, puntahan na po natin. Bilhin po na tayo ng rice at saka yung sardinas, no? O tara, punta na po tayo dun sa tindahan. So maglakad lang tayo dun kasi malapit lang po yung tindahan dito sa amin. Dito sa tinatrabahuan ko, no? So yan po yung karsada. Yan, along the road lang po. Yan. So kitang-kita nyo naman yan. Along the road lang po yung tindahan namin o restaurant. Saka sa farm. So yung farm guys is nandun po sa itaas, you know, dun sa itaas. So nandito po yung tindahan. Yan, ito po yung tindahan, no? Sunod na sunod talaga sila sa akin kasi alam nila na bibili tayo ng bigas at saka yung ulam nila, yung sardinas. Yan, no? Si Brownie nauna, tapos si Whitey. Yan. Si Kabang naman is nakasunod. Yan. Huy! So, ayan na guys, malapit na po tayo sa tindahan. Bugas o sa kakilo o kuwan sardinas. Nay, ay bure? Ay bure lang. Oh, sardinas kya. Nakabantay. Kana lang dilihang kya. Just miga lang. Oh. Kana ra kya. So ayan na nga guys, nakabili na po tayo ng yung bigas at saka yung sardinas. Yan o, sunod na sunod po talaga sila sa akin. Brownie! Tara! Tara, tara! Uy! Dali! So, ayan, nandito na po tayo. Ayan. Dali! So, ayan, bili na po natin yung bigas at saka yung sardinas para sa ulam nila. So, ngayon is magluto tayo ng rice. So, yung lulutuan natin is yung rice cooker.
Kasi meron rice cooker dito. So, rice cooker lang po yung lulutuan natin, no? So, ito yung rice cooker. Ayan. At saka meron ako ditong cup or pang takos ng bigas para hindi tayo mahilaw or hindi yun saktong luto po yung ating bigas. So, ito na po yung rice natin. So, 1 cup, 2 cups. So, 3 yung lulutuin natin. So, 3 cups. No? So, lagyan natin ng tubig. So, yung gamit namin pang sabaw dito is yung mineral water. Ayan. So, sa bigas, guys, na yung humay. Ayan. So, lagyan na po natin yung tubig. Ayan, so another one. Ayan, so ready na. So, lagyan na po natin ng sabaw. So, yung gamit namin is itong itong mineral water. Yan po yung gamit namin sa pagsabaw ng rice. So, 1, 2, 3, 4. So, lagyan natin ng konti. Ayan. 5. Ayan o, so lagay na natin dito sa ating rice cooker. Ayan. Ayan, so nalagay na po natin. Takpan na po natin. Tapos so yan, nakakook na po. Yan o. So, naka-warm na po siya. So, i-cook natin. Yan. So, hintayin lang natin na maluto. So, ngayon guys, meron ako ditong tinapay. So, maglaro tayo. Yan o, nandito sila o. Yan. So, kumpleto sila. So, sino yung mahilig marunong mag-cuts? Yan. So, i-cuts natin to, ilagay natin. So, unahin natin si Whitey. Whitey. Yan, hindi makats ni Whitey guys, no? Yan, no? Yan. Yan, no? Napaka-highs ni Brownie. Yan. Yan yung makats niya. Ang galing niya talaga. Napakagaling. Nasaan kaya si Blackie? Bakit wala dito si Blackie? Nasaan si Blackie? Ha? Nasaan?
Yan. Ang galing. Yan. Talagang makakats niya talaga. No? Yan. Catch. Oh. Yan, so ubos na. So malapit na maluto yung kanin natin. Papakainin ko na po kayo, ha? So maghintay lang kayo. So itong dalawan to, si Tangkag at saka si ito, is sa ibabaw po sila, sa dragon fruit po sila nakabantay. So ito naman yung dalawa, si Brownie at saka si Whitey, yung palaboy. Kasi hindi sa amin to. Kusa lang po pumunta dito sa dito sa tindahan. So pinapakain lang namin. Always po natin silang pinapakain, kaya hindi sila palaboy-laboy na, no? Para alam nyo guys na napaka importante po talaga yung aso, no? Kasi sila po yung unang makabantay kung mayroong magnanakaw or mayroong tao na papasok sa inyong bahay. So napaka-importante po yung aso, no? So kailangan din natin na papakainin natin sila guys, para parang balik din natin sa kanila. Kasi minsan pag may tao dito, sila po yung unang makadetect or alam nila kung mayroong tao na pumasok. Sila po yung unang makabantay, no? So kailangan na pakainin natin sila. So, ayan guys, naka-warm na po yung rice cooker. So, meaning to say, luto na po yung ating rice. Ayan. So, lagyan na po natin ng rice. Ito po yung papakainan ko ng aso. Ayan. So, bali, isa, dalawa. So, 5 sila guys. So, sapatin na lang natin. 5 na lang natin sila. 5 ka divide. Gusto ko talaga na pagkainin sila kasi yung mga aso namin dito is napakabait. Ayan. So sakto na ata yan. Yan o. Takpan natin. So ready na po yung ating sardinas. Ilagay na po natin yung sardinas. Ayan. So, lagyan natin ng tubig. Kasi mainit po kasi. So, lagyan natin ng tubig. May kunting sabaw. Yan. So palamagin muna natin kasi napakainit na niya. Feel ko po talaga na mainit pa. Ayan guys, malamig na po yung ating ipapakain sa ating mga aso. Yan o, nandito sila lahat. Hali kayo. Yan, so si Brownie. Yan, so 5 sila. Si Whitey, come. Si Brownie, si Blackie, si Whitey, si Brownie, at saka itong dalawang sa amin. So yung style na pagpakain ko guys is may distance po talaga. Mayroong distansya para hindi sila magulo, no? Yan. So, dito. Yan.
Oh. Oh. Yan. Dito. Oh. Yan. Yan oh. Huwag kayong mag-away, ha? Yan. Hindi mag-away, ha? So, ayan guys, tapos na po natin sila napakain, no? So, maraming salamat po sa panonood. For more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. Ayan, maraming salamat guys. Thank you for watching. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Ano? Yan, tapos na silang kumain. Ingat, bye-bye po. Maraming salamat po. Ingat.